Yo! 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 What's up guys? I'm so excited today kasi mag-unbox tayo o ipapakita ko sa inyo ang nabili kong face mask. So previously nag-unbox tayo ng mga face mask. So tiyempo nakita ko online. So matagal ko nang hinahanap tong face mask na to. So ano pang hinihintay natin? Tara, tignan natin yung nabili kong face mask. Let's go! So guys, so ito siya. So nakita nyo yung logo. Siguro may idea na kayo. Stronger Together. So meron siyang 2 face mask ng Puma brand. So matagal na akong naghahanap ng Puma face mask. So as you all know, meron tayong 3 stripes. At meron din tayong UA. So soon, i-compare natin tong tatlo na to siguro sa ibang video. Kung medyo mataas yung views nito, siguro gagawa ko na lang ng separate video kung anong pagkakaiba nilang tatlo ng UA, Adidas, sa nitong Puma face mask. Pero as of now, since ito yung ating main video o main topic, i-unbox natin siya para sa inyo. Nabili ko siya sa isang online shopping store dito sa Pilipinas. Finally, nagkaroon na siya. So, nagkakahalaga siya ng 750 pesos. So, ganun ko siya nabili. Alam kong matagal nang mayroong ganito eh. So, last year pa. Kasi alam nyo naman ngayon, diba, yung sitwasyon ngayon is kailangan pa rin natin mag-face mask. I think ito na yung new normal natin. So kahit wala ng face shield, madalas usually face mask ang importante rin talaga. Pero magandang factor din naman ng face shield kasi I think doon nabawasan yung case natin sa pag-implement ng face shield. So ngayon bubuksan ko na yung Puma face mask. So tingnan natin mag-fit ba siya sa akin. So isang size lang yung nabili ko kasi isa lang yung available. So sirain na natin yung plastic. Then yung face mask, look. Meron din siyang kasamang manuals, I think. Yes, manuals. So dalawang mask yung kasama. So look, dito ay may Puma logo, Stronger Together. Dito sa isa, meron siyang Puma logo. So feel ko sa kanya parang ang nipis niya. Pero 3-layer protection daw ang Puma face mask. So maganda dito sa Puma face mask is I think itong part na to kasi parang nahihigpitan siya. So try ko isukat. Panalo. Guys, maganda yung fitting para sa akin itong Puma face mask. So this face mask nakalagay dito is intended for personal use only. It's not intended for medical use or for occupational health or safety. This mask is not certified as a medical device or personal protective equipment. So basically that's it. Reusable or washable siya. Sinuot ko na siya pero I think dapat muna siyang labahan bago yun siya isuot. So 100% cotton, 100% polyester, 21 cm by 14 cm. So basically that's it. I think solid na solid tong face mask na to and panalo-panalo sa mukha ko lalo na pag may salamin. Kasi usually yung ibang face mask, di ba? Parang mahirap isuot o parang natatanggal lalo na pag may salamin kang suot. I think this is one of the best face mask na nasuot ko ngayon compared sa dalawang pinakita ko sa inyo. Mas parang trip ko tong Puma face mask kasi parang saktong-sakto talaga siya sa akin and parang hindi siya matatanggal talaga. And maganda yung adjustan nyo guys kasi sa iba parang clip lang tapos minsan parang natutupi yung parang nagko-close dito sa mga tenga natin. So itong face mask ng Puma is wow, very nice guys. Dali pang isuot tsaka parang ang gaan dalhin at very stylish looking lalo na itong Stronger Together. So ito yung isa na may Puma cat logo. Tanggalin ko lang guys kasi parang mayroon siyang tag pa eh. So yan guys, natanggal na natin. So ito naman yung isa. Oh, panalong face mask na to. So guys, look, ang ganda nung fit niya sa akin. Perfect na perfect. I think masasuggest ko to. Parang ito yung pinaka gusto ko sa lahat na face mask. So guys, ano sa tingin yung mas magandang design? Itong Stronger Together o itong may simpleng Puma cat logo? Leave a comment below guys. Puma face mask. Solid. Ang solid talaga nitong face mask na to. Although medyo manipis nga lang siya ng konti.
pero it will protect you from the virus. So syempre, lagi pa rin nga maghugas ng kamay and follow the health protocols. Social distancing pa rin, and minsan suot tayo ng face shield para maiwasan pa rin natin yung virus, guys. So this is for our safety din. Parang ganda talaga niya, no? Nakakasalita pa ako, medyo may space pa ng konti dito sa buhanga ko. Ma-cover din yung aking nose. So guys, maraming salamat. Isang quick look or quick unboxing dito sa aking Puma face mask, man. Finally, nandito na sa Pilipinas. So it's up to you guys. Kung gusto nyo bumili, just leave a comment below. Tell me. And sa lahat ng subscribers sa patuloy na nanonood at sumusuport dito sa ating channel, maraming salamat sa inyo, man. Salute! Like and subscribe kasi meron pa rin tayong online giveaway. So yung mechanics nandun sa description sa baba. Please follow me on Instagram for more updates and details for giveaway. And please like our Facebook page kasi nag-upload din ako doon ng videos, stories, giveaways, etc. Kung ano-ano pa. So sana supportahan nyo ako sa aking mga social media accounts. So guys, hanggang sa susunod, always wear your face mask as much as possible, face shield, follow the health protocols, stay safe pa rin tayong lahat. So hanggang sa susunod na video, so excited na akong gamitin siya. Stronger together with Puma. So peace. I'm signing out, guys. Puma, stronger together. Rap!